Hello mga kapilingon! Welcome back to my YouTube channel. For today's video mga kapilingon, magluto na punta o sudan. Ang atong lutuon mga kapilingon is manok nga native. Ayan mga kapilingon, manok na native. Lagyan natin ng buyas, luya, at saka tanglad, at saka may gata tayo dito guys. Ayan gata. So, lagyan natin ng oil. Kasi para sikuin natin guys ang ating chicken nga native. Nilagyan ko na ng tuyo at saka suka yan guys. Ayan. So, lagyan muna natin ng oil konti. Konti lang guys kasi lagyan natin ng gata yan eh. Lagyan ko ng luya. Nakakuha ko ng luya doon sa witbahay. Alam mo yung manok na kinatay ko guys. May itlog. Ayan oh. May itlog sa ilalim. Yung tiyan niya. Ayan. Painitin natin guys. Ayan ang ating buhay dito sa bundok mga kapilingon. Ayan yung ating gata. Baba natin dito. Ito yung gata natin guys. Pure gata guys. Ayan yung ating pure gata guys. Dikit-dikit pa guys, diba? Ayan. So, ilagay na siguro natin yung sibuyas guys kasi medyo mainit na yung mantika natin. Okay. Matunog-tunog no. Very good ba guys? Ayan guys. Ganito lang kami magluto dito sa bundok guys. Ang lakas ng aking gasol. Ayan guys. Walang ahos guys. Bawang ba? Tamad na ako bumili doon guys eh. Tanghali na guys. Ayan. So, ayan. Dahil dyan, ilunod na natin yung ating chicken na native. Oh. Ayan siya guys. Haluin. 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 Ayan. May itlog guys oh. Egg. Ayan. So, takpan natin guys hanggang sa magresiko siya guys no. Ayan. Tapos, haluan ko ng ano yan guys. Yung malunggay ba guys? Alam niyo yan guys. Lagyan natin ng malunggay pero ayusin muna natin yung apoy. Ayan. Nandito yung malunggay. Ang pusa o naglalaro. Ayan. Ang lalaki ng malunggay guys. This is malunggay. Ilagay natin doon sa ating ginataang chicken guys. So, babalik ka. So yun guys. Tingnan natin. Oh, so kulo-kulo na siya guys. Yan. Haluin natin guys. This is native chicken guys. Yan. Yan. Okay. So para kumapit ang lasa, lagyan natin ng magic sarap. Ayan, magic sarap. Ang pangpalasa ng ating pagkain. Tapos ilagay ang luya. Para pampawala sa lamna. Yan ang luya. Haluin ulit. Yan. Takpan ulit hanggang sa tumuyo-tuyo bago lagyan ng tubig guys. Yan, napatuyuin muna natin ng konti.
Ayan, so nakahanda na ang ating malunggay at saka gata. Gata. Takpan dahil madumihan. So, yan, lakasan natin yung ating gasol. Ba't kaya ganoon siya mahina? Pangit yung ano ko, panggatong. Ang hirap dito sa probinsya. Ang hirap sa bundok makatira. Ayan o, mga bago kong kuhang panggatong. Yan, so, yan muna. So yun guys, tingnan natin yung ating native chicken guys. Baka natuyo na guys, patay na yan guys. Ayun. Okay, natuyo na nga guys. So, lagyan natin ng water guys. Natuyo na guys. Ayun. Ayan. Medyo kulang pa ng water. Ang lakas ng ano. Ganyan. Ganyan kasi pakuluin pa yan. Ayan. Kukulo pa yan. So, lakas ng aking gasol. Takpan natin guys. Ay wag, lagyan pa pala ng asin. Ang lakas oh. Tanggalin mo natin yung isa. Sayang. Sayang yung panggatong guys. Ayan. Lagyan ng asin. Uy, may bukas pa dito magic sarap. Di ko na malaya. Ayan. Ayan, takpan muna natin guys. Hanggang sa lumambot guys, no. Babalikan natin siya pag malambot na guys. Para ilagay natin ng gata. Ayan. So, ayan na guys. Tingnan natin guys. Malambot na siya ata guys. Ayun guys. Ilagay ko na yung tanglad guys. Ayan, dahil malambot na siya guys, oh. Lagyan natin yung ating gata guys. Gata guys. Malunggay. This is the gata guys. Lagay na natin pure gata guys, oh. Ayun guys. Okay. Mayroon siyang pampabango guys, oh. Ayan, pampabango to guys. Ang tawag din dito sa amin guys, hamutan. Yan ang tinatawag na hamutan guys, pampabango. Yan. Pakuluin lang natin ng konti guys. Ito yung pampabango guys, oh. Yan, mabango yan guys. Yan. So pakuluin lang natin yan guys. Tapos ilagay na natin yung malunggay. Diba wala nang ano yung gasol ah. Lagyan naman natin ng apoy yung gasol natin. Yan. Ayan, so malapit na siyang maluto guys. Pagkatapos niyan, pag kumulo na, ito natin lalagay. This is malunggay leaves. This is malunggay. So, antayin lang natin konti. Kulo siya guys, no? Yan. So,
So ito na siya guys, kumulo na. So ayan na guys. Ilagay na natin yung ating malunggay guys para tanggalan muna natin ng apoy guys. Kasi para hindi luto yung gata guys. Ayan. So ilagay natin yung ating malunggay. Ayan guys. Ayan na yung malunggay. Ganyan lang natin yan siya guys. Ayan. Ayan na guys. So okay na siya guys. Ayan na siya guys. So takpan na natin guys. Yan na yung ating ginataang native chicken guys. Tanggalan ko muna ng apoy guys. Yan. So ito na siya guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan na guys. Ayan. So ayan na yan guys. Ayan na yung ating native chicken guys. So ayan. So tapos na tayo guys. So thank you for watching guys. And see you next vlog guys. And God bless you all. Bye bye. Wow.